Sige, ilalabas ko na. Anting-anting, tandang Romeo. Ah! Oh, ito na. Wow! Ang daming pera! Sige lang, sa oras na ginamit nyo yan, sama-sama, mawawalan ng bisa ang halaga ng perang yan. Kasi pagkakuha nila ng pera sa akin, maya-maya, naging papel ang pera. Kaya yun, nagalit sila sa akin. Sabi ka dyan! Ay, Beshi! Ano ba? Di ba kayo marunong tumingin sa dinadaanan nyo? Pasensya na po. Parang kilala kita. Ako? Kilala mo? Oh, hindi nga. Di ba ikaw yung pinautangan ni Mang Romeo? Oo, ako nga. Bakit? Eh di, may alam ka sa sikreto ni Mang Romeo? Oo. Bakit? Galit ka? Hindi. Nagpapaliwanag lang. Bakit ba nandito kayo? Galing kasi kami kay Mang Romeo. Humingi kami ng pera sa kanya. Ah, ganun ba? Siguro, niloko din niya kayo. Oo, humingi kami ng pera sa kanya. Kaso, naging papel. Sinasabi ko na nga ba? Manluloko talaga yung matandang yon. Bakit? Niloko ka rin ba niya? Oo, humiling din ako sa kanya. Kaso, niloko din niya ako. Pera din ba yung hiniling mo? Hindi. Humiling ako sa kanya na gusto ko sanang lumipad. Kaso, Lumipad? Kaso ano? gusto ko sana yung mataas. Pero, yung binigay niya, ganito naman kababa. Ano ba yan? Pare-pares na tayo niloko ng matandang yun. Kaya nga. Nakita niyo ba siya? Matagal ko na kasi siyang hinahanap. Oo, nakita namin siya. Kausap lang namin siya kanina. Naku, lagot talaga sa akin yung matandang yan. Kung gusto nyo, puntahan natin siya para makabawi tayo sa kanya. O sige, tara na. Sige. Sandali lang, Beshi. Bakit, Beshi? Kailangan natin paghandaan yung matanda dahil may kapangyarihan siya. Oo nga, kailangan natin siyang paghandaan. Anong gagawin natin ngayon? Alam ko na. Alam ko na ang gagawin natin. Ayaw. O sige, tara na. Tara na. Tara.